Magandang araw po sa ating lahat. Sa bidyong ito, akin pong ipasilip sa inyo o sa Bisaya pa ipaliili itong aming mga ginagawa dito sa pag barnish dito sa sahig at kung ano mga mga materialis na aming gagamitin dito. Pero kung kayo bago pa lang dito sa aking channel na Pint and Barnes TV, mag-subscribe na. Pakipindot na rin yung notification bell para ma-update po kayo kung ano man ang i-upload ko dito sa channel na ito, mga kapinta. Yan po yung ipakita ko sa inyo itong uh, sahig. Mayroon po mga light, may dark, kaya po ang gagawin po namin ito, ipapantay po namin yung uh, kulay po dito gamit itong pencil brush. Yung kinulayan ko dito sanding sealer, kinulayan ng color na rubber amber. Yan lang po yung pagpantay namin dito sa lahat ng mga light na kulay dito sa sahig. Yan po yung ginagawa namin pagkatapos lihain pagka napantay na yung kulay. Saka isanding sealer para maipit po itong mga kinulayan ko dito sa uh, sahig para mapiprasyo na po lahat itong lahat ng mga sahig dito sa dalawang kwarto pagkatapos pagka natuyo na yan ang ginagamit po namin itong liha 220 o 240 kaya pag nagliha po tayo tubig po at saka basahan yan po yung pinaka importante po dito pagka nag uh, barnis po tayo sa sahig lagi po tayo magliha ng tubig para walang alikabok tipid po sa liha saka makinis pong resulta ng trabaho. Pagkatapos ma liha, inipit po ng saning sealer yan. Tapos pag may mga light pa na kulay, ah, kulayan po natin ito. Kinukulayan po namin para magpantay po yung kulay. Bago po natin ito itapkot na ng Hudson polyurethane tapkot. Yan po yung pinaka tapkot po dito sa sahig. Hanggang dalawang patong po yung gagawin namin dito. Yung sealer, Dalawang patong po rin po yan para makapal. Yung ginagamit namin dito ang sealer, hindi po yung sealer ng Hudson, kundi ito yung Boisin. Kaya po yung sikreto po dito pagka nagpahit po tayo ng sealer dito sa sahig, puro po ang gamitin natin. wag po tayo maglagay ng lakir kasi pagka nagpatong po tayo ng polyurethane, baka kumulo po. Ito ang kasunod kong gagawin, magtimpla na po ako dito sa polyurethane tapcoat hudson ayan yung mga sangkap itong pure reducer sa kakatalis ang gagawin ko dito kasi dalawang kwarto timplahin ko na po yung isang galon 1 is to 3 mga kapinta bali yan po yung tamang ratio po dito sa pagtimpla dito sa uh, polyurethane tapcoat kailangan na po natin haluin bago po natin ito lagyan ng katalis pero yung katalis dito hindi magkasya po dito sa isang galon kailangan mayroon pang isang galon dito para hatiin at mahihalo mabuti yung katalis ayan, ibuhos ko dito masyadong puno po pagka dito po natin hindi po natin maayos pagkahalo kailangan ah, magkuha po tayo ng isa pang galon dito para sigurado po mahalo natin mabuti kailangan kahit mga 5 minutes po kailangan paghalo dito para sigurado ayan, isyapol ko ito para halong-halo talaga ito. Kailangan po sigurado po to make as sure yung paghalo po natin dito sa pagtakpot po dito sa Hudson Polyurethane. Yan lang po yung maisir ko po sa inyo mga kapinta dito sa mahabang panahon ko ng karanasan dito sa construction, sa mga pagpintura, pagbarnis. Ayan. At ito, unang pahid pa lang po ito sa polyurethane. Kailangan malinis palagi at magliha po tayo uh, kailangan laging may tubig at yan lang po yung pinakaimportante dito, maalis yung mga likabo kasi uh, last coating na po ito pagka gumawa po tayo dito sa mga ganitong barnis, kaya tayo lang po mga pintor na matiray wala na pong iba, wala na pong dadaan yung wala na ibang gagawa ang mga barnis sa door na po matiray ito sa mga pintor yan na po yung pinakaimportante yan po yung una unang pahid po dito pagkatapos po yan pagka natuyo pahiran uli yan lihain yan na po yung pinaka final po dito hanggang dalawang patong At sigurado yung unang pinahid ko dito puro wala pong halong PU reducer sa pangalawa na ako naghalo dito sa isang galon nilagyan ko lang po ng uh, kalahating litro na PU reducer kasi masyadong malapot yung uh, polyurethane para hindi po para maganda po ang paghagod malalaman po natin sa brass pang hirap na hirap ah, lagyan po natin ng regios yung PO regioser hindi po yung lakirplo, flow yung mga iba dito lacquer flow islet type po tayo pag nagturo po tayo kasi ang mga chemicals po dito ah, matapang po kailangan straight type po tayo pag ah, nag ah, sear po tayo ng mga ganito hindi yung buisin halo natin dyan sa kuan yung lakirplo. flow Baka mag-bubbles po yan. Siguraduhin po natin kasi mahal po yung materialis. Yan lang po yung pinaka -importante. Na tama po ang paglagay natin dito ng uh, pure reducer. Huwag po masyadong marami. Yan po yung ginagawa ko nito. Uh, pangalawang patong na po ito, itong last coating. Ang paghagod po ito, kailangan ritsu-ritsu lang. At bantayan po natin bawat hinto. Baka may makapal. Makikita po yan kasi ang polyurethane, sobrang kintab po. Ah, uh, shout out muna kay Nick TV at kay Bis Barney Solution. Kay Kumparing Lari. At sa lahat ng mga vlogger, hindi ko na kayo mabanggit isa-isa. Marami pong salamat sa inyong lahat, mga idol. At naway may nakuha kayong idea to sa pinakita kong video at nakatulong para po sa mga baguhan. paki at like po yung ipipids ko na Pint and Barney TV. Marami pong salamat.